56. 56. Nanay! 56? 56 ba? 57 manggod. Kuman mo 57. Oh! Happy to you! Happy birthday! Time check. It's 2:42 a.m. Sabi ka sa kumanahan lang is birthday ni Mama. Bale, Joy, mabut ko man na magmanyanita sa isa. Halos 3 man daw sila mukha. Ipakita ko nga saan kung una nila manyanita. Let's see kung masyakin pa si Mama. Papasok sa puso mo kung ika'y magbabago. Ngayon ay puso ay buksan mo.
Gaon. Wala dito ka nagkamag. Kuha naman to. Wala. Wala na, mami. Kani, kay dari ako. Na, otro kanta, otro. Ha? 9. 56? 57 man good. Ako man, mo 57. Nadawat! Kalimot man. Ito yung bouquet. Ang bouquet mo ba? Joke na eh. Joke na is a picture. Tanawin. Dawari mo na isang. Kasi nagkatini. Uli yan. Ato sa jacket. Kulang pa. Hindi ka suhay na. Isi mo dito. Eh? Hindi ka charge na lakpan sa imo bag. Ito takbang.